Ano ang epektibong paraan para sure na malinis ang microwave oven pagkatapos mo itong gamitin? Ang DIY na ito ay hatid sa inyo ng ADESA. Karaniwan kapag nainit na ang pagkain sa microwave oven, kakainin mo muna ito hanggang sa makakalimutan mo na itong linisin. Kaya narito ang basic na paraan para malinis ito kapag ito ay iyon na ulit gagamitin. Una, gumawa ng mixture ng tubig, baking soda at dishwashing liquid. Ikalawa, ilagay ang mixture sa isang microwavable container at i-microwave ito ng 3 hanggang 5 minuto. Ikatlo, punasan ang paligid ng microwave ng malinis at tuyong basahan after nitong ma-steam. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself! One day, isang araw, masayang naglalaba si Snowy. Ilang kusot lang, pagod na at luging-lugi. Samantala, si Witch Morgana, parang may hidden agenda. Si Witch Morgana, here to save the day pala. Just a quick tap on her phone, so fast! Washing machine ni Snowy is here at last. Yan ang delivery bilis ni ADESA. Installment approved bilis na, 0% interest pa up to 12 months. Sa ADESA installment, kaya-kaya.